Binabato nga ako ng helmet at saka ng palakol. Sabi ko, sige, tama mo yan sa akin para may kalalagyan ka. Sige, hindi na ako natatakot sa'yo. Sige, gawin mo, gawin mo. Nung nalaman mong nang bababae ito si Mister, ano yung ginawa niyo po? Kami ang naunahan. Kami ang uhuli, kami ang naunahan. Sasagasaan kami ng tricycle na dala niya. Nakaano na rito sa likod ko eh. Sinabi, ako raw ang may modus sa tabako. Ako mismo ang pumunta sa bahay. Pagdating ko sa bahay, wala akong nadatnan. Nakita ko, daming kurtina. Nag-init yung ulo mo. Ang gawa ko, hinablot ko lahat ng kortena. Lahat ng gamit ko, hinihinagis ko. Lahat yung sinira ko, lahat ng plato ko, lahat ng gamit ko, sinira ko ng martilyo. Totoo bang itong paratang sa'yo na ikaw po ba ay babaero at mapanakit na mister? Puro kwento yan, sir. Kaya yan eh. Puro kwento lang yan. Kaya na nahuli ko may inilagi. Kumpare lang namin. May tisigos ako, sir. Gumagawa yan ng kwento. Palagi yan wala sa bahay. Layas ng layas yan eh. Ako naghahanap buhay yan. Layas ng layas. Naghahanap buhay ako, sir. Araw-araw nagtitinda ako ng isda. Nandito ako sa bunga yan. Nagtitinda ng isda. Pag kinukumpronta ko yan, sir, paglalayas. Ano po ba yung maaring isang pangkaso ni Nanay Leonora dito kay Mister? Ang pwedeng isang pangkaso ay violation of RA 9262, yung Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Under physical abuse po, doon po siya pwedeng magsampa ng kaso. Ito pong sinanay, sasamahan na lang po namin sa inyo pong tanggapan para po ay matulungan po natin sa pagsampa po ng reklamo laban dito kay Mister.